Sagudayon nga ti surat ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Samson nga napoluan aasi apamateg. Ir Manong Nemi. Nalukag ti turog ko Manong Nemi kaputi ikis. Kalubatog, kalumbitog, kalambatog. Kaya konformiditan nga parnuayen iti panangranggas ti lalaking asawa iti asawa na. Bimangonak Manong Nemi nga simirip iti tawa. Sumagmanulayang nga metro Manong Nemi ti kaadayo kaasidag iti nagbayatan mi kada takaroma mi. Kabkabilin manin ni Merto ni Susan nga asawa na. Dila maasyan, Diyos ko. Nabartek man nga minang nga si Mangpet, Manong Nemi, kad baka adamanin saan na nakursonada, nga naibaga, wano hanga nakatungpal nga dagos, saan nga linukatan nga dagos ni Susan Tiridaw. Nga dahil tirason, nga mangmangin ko no ka, apeng nga nagbayag ka, amang ilukat. At dalalakim, kahit nabayag ng inuksot, pone di kita nga dialogue man. Timpuak di tatawa ka naglibas. Nadalalaki, pak! Agik-ikismet di kiti duwa nga anak da Manong Nemi nga babasit da pailang. Kali mo na kiti salad ko Manong Nemi na panak iti kusina, mapanak uminom iti danom. Nasabat ko mat ni nanang, iti agsubliak iti salas iti salad ko. Mapamut uminom. Nalukag man titurog yun ang. Ay, basta kasta't mapasama ka na ko. Ay, makaringak lang makaring. Nawala siya. Intun ka, ano nga sardingan? Dahil ang amerto nga kabilin ti asawa. Di pa maimbagan, di dunor na. Kabilin naman. Ay, po, awala ya. Di mabaling nga makaitulad nga mangalawan ako. Narikat mo na bihangin tayo ti apa. Uno, problema ti karuba para nga tao. Kaya madalinteg na nang makabasol ti lalaki. Amang dangran iti asawa na, uno anak na. Teko nada nga violence of women and children. Teko mag-report ko, kumamat ah. Dahil naman ti magbagak ni Susan, kapitan na. Yung baka kano ad-adda, nga kabilin ni Merto, no aramidan na ita. Mas asyalak ang kuha na nanan. Nangruna na makita, kabigatan na makita to. Bimtak man ti bibig na. Nagdamanin na black eye na. No, dala ko maitulong ko nanan. Lalaki ti maitulong tala tamat na kiti daw-dawat ti kinapo Diyos gagbalbaliw ko man ni Merto abos sa saan nagtrabaho dawatan na pa ni Susan kadagiti matagtagadan na nga mangluy ti laba mapanagdalos do adag padalos kasta pala taramidan na natin may salang solusyon na natin ako na kano saan nagbalbaliw ni Merto panawan ni Susan isuna. Kasta kumamat Ano tsak man na mo? Ala, subli ako ni sulod ko lang. Kastabat ka na kayo. Oretan nagtalnan. Awanan ti mangyag dita karuba. Manong Nemi kinapudno na hindi hangko pa lang nakit-kita ni Susan. Gamidi, nagawid ni Merto manipod iti Cagayan ket inyawid na ni Susan. Nagasawa da, nagbalay da maten ti gagangi nga balay. Gingga nadaan da tuwangan na. Samot dating kabkabilin ni Merto ti asawa na. Hindi ket adan duwang anak da sakit sungsungmet ng ti Bartek. Arak. Dito maten. Kinabudlaw naman ng Nemi, ididamo ka makita ni Susan. Nagladaw ay nga namamok dati nga babae na kunak tinapon. Napintas ni Susan. Kunak nga rod ka ni Merto, nagkasat ka, nakaasawat, napintas ko.
Inananong pinasaram mo. Hanggang kuning katawag. Ngimitan, manong naminta makabkabil. Nakasaysayang ang babae. Kanyak lang manong name iti babae kat saan napulos nga dangarang mo no saktan no tikit ilalaen, arakupen, bisituen, ayaten, dungdunguen. Kastakto, no sakto tagasawa. Ngay maging gana ita manong name nga 31 titawin ko. Nadaanak mo iti girlfriend. Ngim gabot sakit tinakam ko. Tarak asawa tawayano. Sanak ton nga gayayat ko na. Gusto ako na ni nanang. Nton ka ano marok nga gasawa ka. Talaga ka di nga tungpalim ti karim nga iti napaay ka ting karim nga di ka nagayat. Nanang, no naadda na ikariyad danto. Tsaka mo. Masapol nga mga asawa ka tap nadamad lang sa serbina. Serbi ti kagat, no awang bakit ako nada. Pero rin mat adda bakit? No, napaklan mat nga. Ako Nata ko nandan, ori adda bakat. No, saan mat anasingpet. Ori adda bakat. No, makikabkabit. Kabigatan na manong naimi, gabo taon trabaho ka Sabado na dapat na kita'y mulak manong naimi nga naskin nga si Buga. Tapno saan na ka magastaran, ti Bill, iti danum, apanak mat agbumbang, agsakdo, isupay ng exercise ko. Nadanon ko rito, manong nemi ni Susan. Aglablaba. Nasapa ka man nga, nangurugi nga naglaba. Susan. Naguning ang sang ating malyaw. Ado nga minti awat ko, manong. Ay, kinabin na kamanin ni Merto Dinabi. Kinaman ta langam. Mapilpilit nga timmalyaw. Bimta ka talaga yung bibig na. Sada black eye na. Ano nga amin manin tibasol mo? Diyak lang amin na aliston nga na paninlo katiri daw. Ta nakaturog akmen. E dyan tinangrugyan di amin. Tumabayagak nga mapanmangilo katiri daw. At dalalaki. Nabayag ng inuksot. Timapok iti tao nga naglipas. Kasta malatakang kanayon. Sa tinumarian na itan. Di pa'y nakariing manong. Ikidanak mo nga'y. Dadadyang agayayang. Lalala. Tulungan ka. Nga? Kwa, bombaak na kita pag-pangusaram ti ko. Dalong. Halaman nga rin manong. Kayat mo. Ay hanggang di ka makalaba. Siyak ti para bomba. So kumakit taramid ng ti asawak. Ganda dyan. So kamakang ko rito tapno nadarason nga umutang manin ti kalduan na. Tagsapul nga ti kaldu na. Yung kagumatan ti karne baka kasi yan. Naggumatang ti golden kiss. Iso ti dikwa. Yun no saan nga masigod agad may bus di diguna. At pa may act no saan na nga hangamat siya na. Ang nakanta kami no ka, i-report mo ni lakay mo dita barangay. Ni manong? Mas asya na kang kasusan. No, adala ko mamay tulong ko. Sa bagay, tulungan kan. Huwag kaya, inagbasit sibukan na kita mulak ha. Manong naimi kinaot ko ti bulsak na nagsukatak idikalman at na nakaot ko nga talugas. Hindi mapanak iti bomba, manong naimi alam dito yun napila nga at may gatang mo kari kita masapol di kita anak mo. Apik ka natin kwarta. Saan lang kumakit deta data no manot masapol mo. Alam anong Samson amang no apay da kasi tumulong. Awatan mo na yung pupuson pa ng ted ko. Talo kasod mo't lagi diya. Bantay sumarano kit talo ribo. Apay nga talo. Namang ka diti meaning talo.
Mula ni Manong. Masyanakan ka. Timarik na kat asi. Asi apamatig. Tala magbagam, Manong Samson. Kala daw tangamin nagamamoy. Siyakla ko man timuna nga nakaama mo ken ka. Kat siyak tinangasawa ken ka. Among nusak ti asawam, ti ka pulos saktan. Nipitik kat jakarabidan. Siyak ta kinasawa ken ka. Harakupen ka. Agkan ka. Ayaten ka. Dungdungwen ka. Silagpay-pay so. Kas naman timbaga idikanyak ni Merto. Hamad nga dati akas ta. Kada gitumit lang nga amunan ti uminom ti arak. Kakabkabilan na. Talawa mo. Kaya't mo. Italaw ka dito eh. Ha? Italaw ka dito eh. Iaduyo ka dito eh. Kadwa na anak mo. Bigit anak mo. Kaya't mapantag na dito saan nga amo ni Merto. Kaya't sadyeta nga din na. Sadyeta nga. Akin na yan. Kala masasaw mang Samson. Lagpay-peso. Kailangan kaya't ni. Di kita nga magbagak kaya't makaisam ka. Makakatawa ka. Di ba? Kaya ano pa yung napaisam na ka kaya napakatawa na kanila kayo mo? Awan mapakatawa na karot mo. Oris ang bartek. Oris ang bartek. Kaslawanan ti pamatig na kanya. Kaya talaga. Tano'y patpatig na ka kuma. Anak ka nga may tulit na saktan. Kaya sika. Ipatpatig mo ka di pailaeng kasawam. Pagpagapuklang nga rin anak ko. Tsak kahit na mapukahon dati ama. Naragsak ka diri ka anak mo. Daan ka sa tanga ama. Ti klase ng ama. Baka pabaotin na pwede kitubing. Ada, gundaway ka siya. Sarapak no katabagi. Tas siya kahit kung siya kundi mabaot. Ala, nakariingan nila kay ko. Sige, panawang ka dito yung tamang ano. Ada sa baling pangipapanan na. Nang ko manong name di pa ng pukaw ni Merto kin Susan. Susan! Ay, umayakon. Blablabak. Sabi nga umpit ka na. Ha? Nabiglaing tinakpila gumatang. Ika may lang gumatang. Nakpila umutang ko na ko. Ay, pwede ko mapilang nakariing akong kitanda kaldoy kon. Pasensyakan. Kaya mo sa akin ba nang timasakta na? Pasensyakan. Padasik tumamata ka sarita na ito yung Merto. Ito numayat ti magina. Hindi makapangan nga tanak, trumwarin, manunimi, mapanmanin ka rin di markada na. Pari Merto! Ay, Pari Samson, lumas ka. Panamanin na. Gawawis man hindi kita kakadwak. Inuman na yun. Pag ginanaamad na takwam. Tiyan mo. Makaalak at sakit mo. Awan may iti arak pare. Hindi kita bang titi sakit. Naman. Kahit mo katingarot nagsakit ka. Oh. Nagsakit ka, kahit matay ka. Amang amot no. Adan to mga asawa ni Susan. Nga narang-ranggas pa yung sika. Diyak, mawatan ti bagbagam, pare? Di mo mawatan? Gabot ta. Awan ti karabagam nga mangibagakan na tigas na. Sino ka uma? Kit karuba mga saksakit kang ano mampesantang agkabagyan. Pamalakad ti may isa nga karuba. Di mo unay ti arak, gabot ta makadadail sa lunat. Kinumabalin, saan kang barbartek, tapno, saan mo maiturod nga kabilan ti asawam? Panagkunak, Mang Samson, kitawang bibiyang mo. Ana? Api nga bibiyangan na. Kat di ka matbibiyangan. Ditakan. Tilokot to eh.
Samson tinagang ko, nakdakal ti magkikimsi ka loko. Puyatan ka lang kata, may parusisi ka. Kinunak tinakam ko man. Iri makita ko manong ni Susan nga nakalaban, napang ko tinulungan nga nagisalapay. Hala, Mang Samson, ang mga nun, nagiti makakita kagkakat, gipulong ta kini Merto. Di ipulong dalag ta. Dakas tumulong, baka da sa baling nga pagipamananda. Kahit ka nga tulungan, tapno alalis to. Huwag gayam, nasidayo, pangal daw. Marunggay man dita na, ka makitsanda. Datali pa pa yung highway. O, magpakitsanda. Datintid ko nga 300, dayunak, pagbalik na ka 3,000. Abi rami dem ni kastoy. Imbaga kang kay tayan. I love you. Abi nga siya. Da asawa kun. Igapong harod tati panakakit-kita kang ka nga nakakaasi. Di asi ka mariknak nagbalin na pamatig. Asi a pamatig. Wala. Pakadam pakangid kang ka. Di mo ka di kaya? Nga damang ipatag kang ka. Kayat ko ah. Agas ti panang ipatag, ini ni Marto kang ka, sakbay nga nagbaling nga mamparte. Hanap na udi nga, panang tagikuha na kang ka. Bayagan? Jack pekit mapampanunot dahita. Di ka mailiw. Iti ana. Iti arakop ka nagkik di may sa nga lalaki nga mangipatpatigin ka. Tuloy bagbaga mo. Sige. Iring pasta na ito ng tao. Ikang ka titaluri po tang kayo pichenta, ha? Tama kayo matiliimas. Makan. Na parang ko inalaman ng name, tiwalat ko. Inikaktit sa taluribo. Hindi med kong intin. Inawat naman. Manong Samson, thank you ha. Kung rin no, magliwat ka ng glabat at numakina na ka. Tadaman taluribom. Ngam sa mong ididid asawan. Kabilin nakbad mo sana ka magtin. Dikat kahit nasawan. Manipod ka rin taluribo. Daitid mo nga inuman. Igatang ti anak nila kay mo. Tanadyak mat mangtid kabilin nakbad manin. Kitab mo anak kakabilin. Ang damat kwartang intid ko. Ano intid mo? Sige, gusto ko na. Napan nakitsanda nga agpaiso manong nemi. Hindi makita ko nung sumangpet. Nagnaak itilikod ti balay da manong nemi nga awam at makakita kanyak. Nakigtot. Hindi sumray ka kiti kusina. Hala, apa na ka? Ikit anak mo. At dahil dito sango. Nga, agay-ayam ta. Kinutad ko ti ima naman ng nimi. Itinsereg ko. Itinakalokat nga kwarto. Ala, terapi. Kaos ko inamalan manong nimi di kitipibig. Kat gabot amok manong nimi. Ngawan ti branain saliksek ko titakulap ko iti parukong na. Inayayam ko manong nimi dagiti duwa mansanas na kabayatan ng agbimbinalas dagiti akin. Idi apagdarikmat manong nimi natagikwak ni Susan. Kawan at nga tamat siguro 10 minutes ko na napaod iti panagbayop. Iti panangibagana nga panangkayat-kit na kanyak iti namindua. Pakaminduanan na di panagkinayat ket mi nga nagsabat tirik nami na mindua manong nimi nga naitayo iso. Ala, ang Samson. Sige. Lalat. Baka doon nakakita ng simrag ka. Awan. Nakarikap ng tatawa. Okay ka dimot lang? Kaya manak ha? Saan ka lang nagtid kwarta?
Pinaragsak nakpay mga Samson. Day din manong nemi tinangrugyan. Iti tinaktakaw nga tarikmat tapno laing maparagsak kwiso. Nabayag idin manong nemi nga saan nga kinabil ni Samson, ni Merto ti asawa. Kaya po nga rod, dumawat ti kwarta at dadagos nga itad na. Nukasta nga maladaw nga gawid iti rabii itiridawen ti pagturugan ni Susan tapno no agdagtugtugan makariing malokatan nga sigud tiridaw. Taday ta tintulag ko ken kuana. Na minsan manunemi nakangigak ti tugtog. Hindi kuan ka nakangigak mo't lang nga dagos iti panakailokat tiridaw. Alisto ka. Awan dya kabit mo. Sumrakan. Alan, adin sa ganak nga kalduan. Baka nga kapinganangan. Pangalalam ti kwarta, ha? Ikan na kanya lalakim? Haan. Nagagatak namin naglaba. Kan nadakkel ti itan data, mawatan da trikan. Alam, kita sana na karana. Basta man di ko na. Nabayag nga saan nga kinabila. Sagana ka mga orita ta. Gabu-gabuin ka. Nabayagin nga saan ka ginagabu-gabu. Diyan mo na pinagustuhan ni Susan ti asawa na manungnim. Ngayon ti aramiden mi manungnim mi pasaray ti balay da kung dito ti balay iti pangaramidan mi ti danaktako nga tarikmat. At nakakita ka na kami manungnim mi. Nagatap ka. Naidanon kininanang ti amin man. Oy, Samson. Nang, apin na tagwarwaras nga damag dito yung lugar tayo. Nga niya. At ang relasyon nyo kinisusan. Mawate kayo mo, chismis lang data. At ako nakakita ka na kayo. Nga aging inarako. Itinakalukat nga tawa. Dito yung balay. No, ada ko maaramid mga api nga ipalubos mga nakalukat ti tawa. Baka nalipatan nyo. Baka nung kasta nga awanak ni Susan tumay dito. Punusan sikat mapaniti balay na. Nanan, hello ko ka. Nakadaldal na kadureta nga araramidem. Nanan, masyanak kang kuana. Asi apamatik. Nukas tagat po, no? Tapno saan ang kamarigatan nga. Kalahin nga glaba. Ikaktawartan. Nakasukat ti parang tagikwam kang kuana. Tanabayag nga sana nga nakabil. Kasi lalim mapsat. Gapot na talaga mo't nga nakapsat iso. At relasyon nyo? Sasapo, agananad ka marok. Ang mga nulibatan na ka ni Merto. Karedi nga rabii manunemi dinteng ni Merto na parte. Nangig kumanin panalpaak man. Ang sakit lang ka. Laki puto laki si. Puto ka na lalaki ma. Bagkalang ka papatayin ka. Manunemi. Nga tanamidak. Bagkalang ng sabat kagpaiso. Ngem nangig kumanunemi nga naparyaw ni Merto. Wow! Naramid ni Susan. Kaning mahal ka! Kinugdaram ti salang ko! Hoy! Pamalam! Pamalam! Nagkamang ni Susan iti amyanan manong nemi ko naklano ang kamang dito balay. Tinaramid kumit manong nemi. Limad nga nagpaamyanan nak. Saan at kinamat kung saan nga nagpaamyanan pa ni Merto. Hindi ada maan ninawak manunemi nga nakatakder na babae. Suda ito ni Susan. Susan? Samson? Ano naman iti tinong pana? Bintak ba rin bibig mo? When? Sige, nagasanda. Samson?
Binisito kinamalan di bibig na bimtang. Sakit. Agas na rita. Da nakakita siguro kada ta. Danon da. Hanggang agawawi din. Isa po lang kati pagkasarap. Kasi nung di kita anak ko. Di agawid ka man rin, kabilin na ka. Amom, imbag amom tinaramid mo. Umay ka di balay, tuming ka balay di balay. Haan, namang ano, nagsisi, misuna. Ano, latan. Uray na karudyo tayo nakmalak kwarta, ha? Uray na. Binulod ko manong nemi di tricycle di karoba mi. Papanam ng tricycle. At dalang emergency nga nakatang. Sige, itulbag. Ay, hapo. Makalukag mo titurog di kita mapaspasama kita karoba yun. Uray, dito'y talagang malukag kami turog. Tabanang kata di babae. Diyan mo, naglibas sa nagpataray, nagpamyanan. Ginaganda rin kong ti tricycle, manong nemi, kalbasan na, dinanon ko, ni Susan, iti, nangibatyak ken kuha na kit naglugan. Napang kami ti sentro, manong nemi, ket nag-check-in kami ti hotel. Ginaman takasan tayo kita so, bimta kami pig mo. Nablakayan ka manan. Di kan tumad kami nagtungpal ti kayat ko. Anat kayat mo ako na. I-robot mo ti arwatin nyo kada kita anak mo. Ta, pumanaw kayo sa dyan. Datan tagdan na. Ay, itam ka di pala tasawa? Sanan. Sikan ti patpatag ko. Ang dala ko mamang patayin ka na dyan nga merto. Ang dala ko mamang patayin ka na dyan nga merto. Anong nemi? Ada kang palang iti hotel. Bigaten. Ada mang mga radyo, manong nemi, iti babang, ayan kita empleyado ti hotel. Tama. Imasadeka. Ano narita nga damag? Miss? Ay, sir. Dan sa pinatay da nga ako. Kadwadamad lang na ag-iinom. Nananagan na. Dito ni, magbaganatagan na. Ni Merto. Sigunday da mo ang nangig ko. Ag-iinom na. Deta biktima, ti pamag ko, nakaawid ka nun ti balaydan. Ngayon nagsubli. Nagsubli ka na ti pag-iinuman da. Kit adan sa atapon na nga, akin kabit, kinibaka na, isumutin ti ko, nang rugi. Dahil matan, nagrarangasan da na ta, nang aron. Nagkakaduwada, kakipasan na ka, at pag-atap na. Dahil talo ka ng hubag ko, ti barokong na. Entrada to hospital lang yung dead on arrival sa. Siyempre kakiti kwarto mi ngayon kini Susan. Susan. Natayan nila kay mo. Ana? Kay bagbagam la ito, anda ko malamang patay kang kuwan ako nang wala. Alo? Nakamon. Nangkoy ti radyo. Oh, anat mariknan. Nagsangit ak siyempre. Dati na minsan nagbalinbat ka na patig ni Merto kanya. Awanan ti ama di kita anak ko. Alis to lang masukatan. Si bibiyag pa lang andan kasukat na. Nawayatan natin na. Awanan ti problema. Awanin, di ba?
Kanaumatan di problema. Maasawa ka to. Santon nga, makuna nga, ilist affair. Santon nga, basol iti Diyos. Di kahit nga sawan nga nakasayasayat di hapon Diyos. Tapno saan ta nga agbasbasol, tapno saan nga basol ti relasyon da, kasyayan ti napasama. Ngam saan ko yung daw-dawat. Wala nga naibagang mga hindi ko adala ko mamang patay kang kuanan ko na. La, ranta, la, merto, basol mo matlaing nakaawid ka lang arutin, napangkapala nagsubli. Wan, napampala nagsubli, kahit gapo ka na dyan damag nga adalalakim, adda nagatapan na kanduana, awang gayam suspet sana kanya. Saan nga naibagaan nga siya, basta adda lalaki mo dyan. Tad nakakita nga kain inarakop mo. Di nakakita din ang baga nga siya. Tana siya kuma tumay na sinalangan. Gawitan. Ako di magdanakang tulungan ka, di pa na kayo mansayag, dasawang. Ken kastamat kan, siyempre, nagitay nang patay kang kuwanan na kita, tumulong daw ta. Siyempre, sikat asawa, sikat mangisak lang kadakwada. Kasta nga ta, wun. So nga gawin ta nga rudan. Ta sigurado, nga dumteng to nagiti pulis di balayo, nga taplag investigan. Kabayatan di investigasyon, marunemi, at daklat tamat makangkangag, takayat kong surutin ti istorya marunemi. Katus to. Tikuno na, yan ang nagkuy ti radyo. Alam mo, edi misis, awanak, gabutan ng tartarayak, iti pa ng kabil na kanyang sir. Kas makikita yun. Ang dapat lang black eye ko, kaya bimtak ti bibig ko. Dimteng ti asawa ka na bartek, kada jay, dinangranak, bagbaga na nga dalalakik. Bagkalan na ko. Yung baglagin tinapanunod ko nga, intuming tisal lang na, iso nga nakalutsutak, timarayag, nga parang imyan sa bali nga balay siya. Amoyo ka din, sir, no? Asino tinang patay? Talod nga si Moko, talod nga timira, sa gagaysada, iti bagkong. Danon ti pagbaludan. Mrs. imbitaran da kayo ti presinto para iti panakay surti statement mo. Mabaling ka di, sir, nga, mga anak pa, Jack pa namigat. Naba naging matgatang manunemi, tinaluton, nga makanit karinteriya, katitsut inted ko kadakwada. Nakanda nga giina manunemi. Pasan na nagsukat nga nagdigos ni Susan. Sir, mabalin ti sumurot? Surutek ni Susan? Karubatak? Hanggang magkabagyan ngayon, may saka mangisaksagit kang kuwan. Pagkasikat ka relasyon na, boss. Met. Iti nga polisi. Namunat madlaw ng sakit. Sikat na pa naging matang ti kananda. Sa sumurot ka pa, bagan mo. Sika nga agbeso ti karelasyon na. Wala ano kas tama na. Marami tayo. Natayan ti agat-atap. Anong name tinulungak at talaga ni Susan. Amu daman, atapan daman, nga siyak at talaga, at dalat na kadakwada, tinaskin, awan ti problema. Why? Ninanang manunemi, niyapanak. Ginanakamat. Awan sabi, turog mo. Ninanang damad. Susapoy, saan kuman nga amo ni Susan, terarabidan na, no, awang ka. Ano nang? Kahit, kumusta ti kaso nga ta? Mayulin to ti kaso, kontra katakwadan, malapas tabon, natatulag. Kiti-kiti magastos. Tabon narak pa lang aburutek tumat lang singirin, no, matanyos di kita, nakapapatay keng kuana. Siyempre, agpili-pili dan to.
May balod da, uno agbayad da. Manungat at bayad, tibiyag, di Merto. May nakiareglo manong nemi di kiti talo with their abogado. Okay man. Isla, ang pala kumakayat ni Susan nga mareglo ti amin. Nga mapag kumandi na paareglo, ket nung ibalod da, isumala iso. Di na pala paareglo, tapno, adasukat tinted ko kang kuha na nagastos ko, di pa na kayo mansayag, ket pala kay tabon ni Merto. Sag 100,000 ti maysa kadakwada manong nemi, kininyawat na nga mismo. Hindi nakapanaw dan. Sublim kanyak na gastos ko, ha? Manuhamin ti gastos mo. Imbaga. Pangipanak nga rublet na nabati nga bayad ti bihag ni Merto. Ibang ko. Tayo ninutek nga i-withdraw na masapul ko. At pangunot ka ti mabali mo pagnegosyo. Tulungan na ka. Talagang tulungan ka. Kaputa. Awanan ti Makati pa kanata. Ore no, agana kong dito balayo. Urayan tamot at ti makatawan. Hindi si Bibiyag maaramid ta. Itakit ko na tayo. Napinganta ko maaramid to. Kaya nagpaiso anong name. Basta na dito yun balay da, manong name ti umyanak. Kat siyempre, kanayon nga agas asog ka na rin ngagmaris rusas dagiti rabi. Yan amon manong name sa isang kabaranggayan nga talaga nga dan relasyon mi kini Susan. Namudan nga talaga si Kaidi, ti babae, lalaki na. Kito namudan. Nga nang naikariya kastoy. Siya, di kataktak ko na ni Susan itong palbiyag. Na di asi nga marikrik nagbali na pamatig. Iba't patig na agpimpinatag kami. Da kami tirumpen nga agasawa. Di da makik manong nemi ka ni Susan no nagpalagitan. Hampay. Oo. Dangarod mga niyat sumaron. Dangarod agating arod di kita anak mo. Siyempre. Kalbasan ti ba katawan sa sibod na tahin, dedi asawa manong nemi ni Susan na angayan ti kalay sa amin. Kalay sa kami manong nemi. Kalpasan deta, damat na nagpitpitik iti saklot na kad nagsaruno ti duwa nga puro lalaki. Isong upat ita manon nemi ti anak mi kini Susan. Di duwang inauna ket putot ti Merto ket duwang inaudi putot ko manon. Napabinas mi ti imput up da idi nga balay bali nga konkreto ket gabot talaga nga rinugyan mi ti nagnegosyo karinderya manon nemi nagtinulong kami. Nga daytoy iti nangigastusan mi iti nabati iti nga payat ti bihag ni Merto. Mertos karinderya. Aping ipanagan mo. Kadidilakay mo. Kabuta. Ado iti kwarta nga naipuon dito nagpunan ta nga kwarta ti bayad ti bihag na. Iso nga Mertos karinderya. Tapakalaglag pa kani di Merto. Lagi di nang patay keng kwa na manon nemi si bibiyag da pay laeng ket isod da ti maysa kadagitay mangpaganar iti karinderya. Naman ang teman da to naimas nga makan dito Mertos karinderya. Malaglag piyula tamot dito pinatayo. Pagkataban na kamkid din natakam ti baba lalaki ni Susan idinto ta nakadata nga sika. Oray si bibiyag pala yung di Merto kit ko kapilita na tanang aron ay takmat ni Susan. Iba't patignak mo lakit kasta talaga di biyag
drama ti biyag ako na. Manibod din nagdan na kami kani Susan maron nemi nipitik ket awan ti maramaran na kanya. Gaputa tinungtungok ken tungtungok to ni Susan agraman dikiti upat nga anak na. Nga anak ni. Nakasagana kami nga dikiti upat ket maikandan to tinaran niya kamasakbayan babayan ti panagtindulong mi kini Susan amang pasariwanwan ti biyak mi. Ken mang sariwanwan, mang pasariwanwan ti biyak dikiti upi. Dahil nga rod, manong nimi, tinagtungpalan, dato'y istorya, nga pudpudno, apasamak ko. Iti biyag kanayat, saknan ti Asya, nagbalin apamatay. Sabi ko man, damat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagitipada ka nagdengeg, more power to your program. To'y nga rod, agyaman nga pagayam mo, Samson.